ingredients. Meron tayong tahong, sibuyas, luya, bawang, kamatis, salt, black pepper, patis, at syempre gagamit tayo ng oil. At para sa ating fried fish, meron tayo ditong isdang ipusan. Lalagyan muna natin ng salt itong ipusan bago natin i-deep fry. So, haluin lang natin or lamasin. At lalagyan din natin siya ng flour.
So, ayan na guys, luto na ang ating ulam na ginisang tahong at yung pinirito nating ipusan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share. And please, paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye!